For today's video guys, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano ba natin masisecure ang ating Gmail or ating YouTube channel. Okay? Play lang natin ang intro and proceed tayo sa tutorial. Okay guys, for today's video, tuturuan ko ba kayo kung paano natin masisecure ang ating YouTube channel or Gmail account. And since marami na naman pong cases na nahahack ang kanilang YouTube channel or Gmail account, so yan po ang ituturo ko sa inyo. Pero bago pa natin simulan yan, sa mga hindi pa po subscribe sa aming channel, please click the subscribe button and please like and mag-komento po kayo kung mga video or comments nyo sa video natin at anong mga video pa po ang gusto nyo malaman or gawin natin content. Okay, so to proceed guys, unang gagawin natin ay pupunta tayo sa Gmail account natin. Okay, so yan, makikita natin dito nandiyan ang ating profile logo picture. So next thing we're going to do is we go directly to manage your Google account. Then proceed pa tayo dito sa security. Ito guys ang pinakamahalagang gagawin natin sa pag-secure ng ating YouTube channel sa mga baguhan, gagawa pa lang, at sa mga datihan na nasa YouTube or meron na silang channel. So first thing and foremost, ang gagawin mo ay pupunta ka rito sa your devices. Because here in your devices, makikita niyo po kung ano po yung mga nakakonect doon sa Gmail account niyo, kung anong gadget, kung anong device, kung gumagamit po kayo ng laptop, gumagamit kayo ng phone, tablet, makikita niyo po dyan, okay? Pag may nakita kayong unusual na gadget or device dito sa nakalagay ko dito, yan, ang gagawin nyo lang po ay manage device. Okay, kailangan nyo po siyang i-log out. So makikita nyo po yung 3 dots dyan, yan, i-sign out nyo lang po siya. Okay, so yung mga unusual na device na hindi nyo kilala at hindi nyo alam, automatically po dyan nyo po siya matatanggal. Click and then sign out. Okay, so let's go back. So paano ba natin mapoprotektahan guys ang ating Gmail at ang YouTube channel? So ito po ang mahalaga. Okay, signing into Google. Two-step verification po. Pag inilagay po natin ang two-step verification, normally ang mangyayari dyan ay i-connect natin ang ating Gmail sa ating phone. Okay, yan, hindi ko na yan. Ang two-step verification guys is mahalaga kasi every time na magla-login ka sa Gmail, kailangan mo dumaan sa process na ang cellphone mo makakatanggap yan ng code at doon mo ilalagin kung ikaw nga ba talaga ang naglalagin doon. So automatically dumo-direct po yan sa phone. Two-step verification guys. Okay, so yan guys, ways we can verify is you. So meron 2 ways guys. Ito nga yan, ang recovery phone at ang recovery email. Mahalaga yan. So yung mga mobile phone natin, ilalagay lang natin dito sa recovery phone. Pag nailagay natin dyan, automatically every time we log in, makaka-receive po tayo sa phone natin ng notification and code, so we can log in or i-verify nyo lang yung Gmail account nyo. Okay, mahalaga guys ang
verification na to. Because ito yung security rin ng ating channel or ng Gmail account natin para maiwasan. And to advise, huwag niyo pong ipagkakatiwala ang password nyo sa kahit kaibigan ba. Huwag niyong ipapamigay. And second, huwag niyo pong ilalagin ito sa mga computer shop. Okay? Yan po yung mahalaga, guys. Huwag niyo pong ipamimigay ang inyong password or mailalagin ito sa mga computer shop because hindi po talaga magiging secure yung ating Gmail account. Okay, ang pinaka-importante after natin mailagay ways we can verify you to put your phone number and then yung repository. Ito guys ang pinaka-mahalaga. Itong signing into Google at two-step verification. Kasi ito ang magve-verify guys kung magla-login kayo or may magla-login sa inyong Gmail account. Okay? Sa two-step verification guys, makaka-receive kayo ng G-code from your phone na kung dito nyo ilalagay yan sa recovery code. So automatically makaka-receive kayo ng G-code at tinatanong at i-verify kung kayo nga ba yung naglalagin sa bagong device na yun. So pag hindi kayo yun, hindi nyo po siya i-access or i-activate. Okay, kaya pag kayo yun, makaka-receive kayo ng G-code, i-input nyo lang po yan and then makapasok na po kayo sa account nyo. Okay, so yan guys, ito guys ang pinakamahalaga na gagawin natin for security lalo na sa ating YouTube channel since ang Gmail po is ito ang nakakonect sa ating channel. So I hope guys na may natutunan kayo at makatulong ito lalo na sa mga baguhan gagawa pa lang ng channel at sa mga datihan ng my YouTube channel para ma-secure at hindi ma-hack ang inyong YouTube channel po. Okay guys, okay, that's it guys for today's video and tutorial. I hope you guys may natutunan kayo at makatulong ito sa inyo. At para guys sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming channels, please click the subscribe button and hit the bell button for notifications pag may mga bago kaming video and updates sa aming channel. At para sa mga kaibigan po natin na hindi pa nakapag-share sa aming videos, please click the share button. At para mabigyan din po ng aral ang ating ibang mga kaibigan. Okay. So guys, that's it for today's video and tutorial. My name is Mark. Thank you for watching our YouTube channel. And sa inyong lahat, maraming salamat and you have a good day everyone. Bye-bye.